Mandaue City Mayor Jonas Cortez na hindi pa rin siya bumabalik sa partidong PDP Laban. Yan ay sa kabila ng pag-endorso sa kanya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Magbabalita si Dale Israel ng One News Cebu. Usap-usapan ng maispatan si dismissed Mandaue City Mayor Jonas Cortez sa campaign rally ng PDP Laban. Itinaas pa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kamay niya bilang endorsement. Pero paglilinaw ni Cortez, hindi pa siya bumabalik sa partido. Ato ning klarohon na wa ta moral kundili endorsement to mismo ni former President Rodrigo Roa Duterte sa Team Mandaue. Kunya para nako true leadership transcends political party lines. Matatandaang nag-resign si Cortez sa PDP Laban noong Mayo matapos bumitaw sa partido si Cebu Governor Gwen Garcia. Ang philanthropist na si Pamela Barrecuatro ang sinusuportahan ng PDP Laban sa pagkagobernador ng Cebu. Pero ayon kay Cortez, Before ko nga to, ako siya yung paabot ni Governor Gwen ang maong endorsement. kinipirma na rin mismo ng One Cebu na si Cortez ay nananatiling pambato nila sa pagkaalkalde sa Mandaue. I did not know. Prior to his going, what came out. I only learned that he had gone, but not to join the PDP party, but to seek the endorsement of former President Digong Duterte. Sa One Cebu, kapartido rin naman ni Cortez ang mismong makakalaban pa niya sa pagkamayor na si Provincial Board Member Jonky Uwano. Pero nagsabi na si Uwano na mananatili siya sa One Cebu kahit kalaban niya ang iniendorso. Si Governor Garcia naman, ipinapaubaya na lamang ito sa mga boboto. And as far as I'm concerned, di man ko mabutar diha sa Mandaue. Mo nang digid mo kapangutanag asa ko butar nilang duha. Dale Israel, One News, Cebu.